simple lang. Ayaw nila ako maglaro pa ng politika. Gusto nila umuwi na ako sa Davao. At maghintay ako sa maraming dyan na kaso. Hintayin ko kayo. I will prepare for my defense na yung ICC na yan, pati yung wag lang kayong magsinungaling. Kung totoo lang, total may record naman. Wag kayong mag-imbento na yung namatay ng malaria dyan, pati ita-charge ninyo sa akin. Kalukuhan na yan. Hindi na justice ang hinahanap ninyo yan. Ibigay ko sa inyo. Hindi ko kayo tinatakot. Wag lang ninyo akong dayain sa ebidensya. Sabi ko naman, before I forget, maraming mga police dyan, pati official, they are scared. Parang ano daw mangyari sa akin. Sabi ko, tigas ng ulo ninyo. Di ba sinabi ko, anything na ginawa ninyo in the prosecution of the drug war, for as long as you obey the law, I will protect you. Akin yan. Akin, hindi inyo. Ako ang sasagot niyan. At kung may magkulong man, ako na ang magpakulong. Pagpasok ko sa prisuhan, sa umaga, sa gabi, dalhin niyo ako doon sa likod at umuwi na ako sa bahay. Alam mo, sino bang gagawang magpakulong ng ICC? Ang kaharap ko puro mga puti, mga tangina. Pilipino ako, hindi ako international body. May sarili kaming judicial system dito. Huwag kayong makialam. At saka sinabi ko, you never acquired jurisdiction over my person. Iyan talaga ang totoo. Baski anong baliktarin ninyo. Baski ang ICC, baski ang dito. Kung ibisi mo yung visa ninyo dyan lang sa yung wala yan. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.